I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow. Ito ang mga sangkap sa paggawa ng Dalgona Energen Champion. Una, 2 kutsara ng Nestle Cream ang ginamit ko instead of water. Pangalawa, instead of Milo, we use this newly product of Energen, which is the Energen Champion. Pangatlo, 2 kutsara ng BearBrand. It's up to you kung ano ang gagamitin mong gatas. Pang-apat, 2 kutsara ng asukal. And of course, kailangan din natin ito para sa pag-mix ng ating mga ingredients. Nasa sa inyo na kung electric or non-electric ang gagamitin nyo. Ilagay ang Nestle Cream sa ating mixing bowl. Pagkatapos, ilagay na natin ang asukal. Then, pwede na natin itong i-mix hanggang 4 na minuto or hanggang sa ito ay maging creamy na. Pwede na rin nating ihalo ang Energen Champion. Hindi na muna namin inihalo lahat. Nagtira kami konti para sa magiging toppings natin mamaya. Then, imimix natin ulit ng 4 minuto para mahalo ng maigi. A few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity later. At ito na nga, naging creamy at foamy na siya. After that, ay pwede na natin itong ilagay sa ating baso. By the way, naglagay na din ako ng ice cube sa baso para lumamig na ito kaagad. Mas masarap kasi pag ito ay malamig. At yung natirang Energen Champion ay nilagyan namin ng kaunting tubig para ito ay maging syrup at ito na ang magiging toppings natin.
Taran! At ito na ang ating finished product na Dalgona Energen Champion.